Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Faye. Late 20s, bagong kasal, at dumadaan sa matinding pagsubok. Medyo sensitive itong problema ko kaya hindi ko kayang sabihin kahit kanino. Sa pamilya ko man o malalapit na kaibigan. Naglakas loob na lang akong sumulat sa inyo para humingi ng payo. Work from home ang asawa ko. Last week, plinano kong sorpresahin siya. Nag-half day ako sa opisina at umuwi sa amin. Napansin ko lang na may heavily tinted na kotse sa tapat ng bahay namin. Inisip ko, baka naman bisita ng kapitbahay. Dahan-dahan akong pumasok sa bahay. Dumiretso ako sa kusina dahil doon siya nagtatrabaho. May natural light kasi doon galing sa sikat ng araw lalo na kapag maaga pa. Pero wala siya sa kusina. Maya-maya, may narinig akong ingay mula sa kwarto namin. Dahan-dahan akong umakyat. Bukas ng bahagya ang pinto ng kwarto at ako ang nasorpresa sa inabutan ko. Nagkalat sa sahig ang medyas, pantalon at brief. Sa kama, kasama ng asawa ko ang lalaking hindi ko kilala. Ala. Kinuhanan ko sila ng video habang hibang na hibang sila sa ginagawa nila. Matapos ang ilang mahapding sandali, bumaba ako ng hagdan at lumabas ng bahay. Nagpalipas ng oras sa malapit na fast food chain. Umuwi ako at sinalubong niya ako na parang walang nangyari. Niyakap, hinalikan, pinagluto ng hapunan, at pinaghain. Ako naman, tila nawala ng boses. Hindi ako makapagsalita sa harap niya. At hindi ko pa rin siya kayang kumprontahin sa nakita ko. Hindi ko tuloy maiwasang panoorin ang video ng paulit-ulit. Ang sakit-sakit. Hindi ko maintindihan kung bakit niya pa ako pinakasalan, lalaki naman pala ang gusto niya. Ano po kaya ang gagawin ko sa buhay ko? Ang inyong tagapakinig, Faye. Grabe, ang bigat nitong problema ni Faye. Sobrang bigat, as in. Ang dami ko nang iniisip dumagdag pa to. Ito talaga yung ito talaga yung mga eksenang sinasabi na the toughest battles are given to the strongest soldiers. Tama. Yan ang sinasabi nila. Pero there are times na, Lord, ayoko na po maging strong soldier. Can I be a Disney princess? Kasi ang hirap. Katulad nito, yung pinagdadaanan ni Faye, hindi to pang Disney princess eh. Tama. Kung pang Disney princess man tong pinagdadaanan ni Faye, yung Disney princess na inaapi pa ng evil Correct. stepmother. Oo. Yung ganon. Pero hindi yung Disney princess na who lived happily ever after sa isang magandang castle at Correct. nakagaw na bonggang-bongga. Di ba? Pero
hindi ko maisip at mawari kung ano yung nararamdaman mo ngayon. Hindi ko ma-imagine yung sakit ng tiyan, sikmura. Hindi ko ma-imagine yung paghalo-halo ng bituka, paglamo ng malaking bituka sa maliit na bituka. Nilamon pati yung appendix, pati yung gallbladder. Yung nakatingin ka sa Oo, kawalan, correct. tapos yung video na napanood mo, yun ang nakikita mo palagi. Yes, na kahit nga hindi mo siya paulit-ulitin na panoorin, literal, nakikita mo siya sa kahit saan. 'Di ba? At hindi ka matahimik dahil dito. At hindi mo rin ma-confront kasi parang nakakahiya or basta halo-halo na sa madaling salita, gets namin yung nararamdaman mo. Kung ano ang dapat na gawin na malinaw actually, naman. alam mo Totoo Actually, lang malinaw naman talaga kung ano yung dapat na gawin dito. Which is balatan sila ng buhay. Yung ba? Yung ba? Sunugin. Sunugin. Ipatapos sa dagat-dagatang apoy. hindi Yun lang ba? hindi lang nabanggit ni Faye dito kung may baby na sila or ano. Bagong kasal. Kasi 20s pa lang siya eh. Oo, ano sabi niya ay ano eh. So baka Bagong kasal. Oo, So baka wala pa. Oo. Baka wala pa. Hindi natin baka wala pa kasi ba't wala? Kasi yung asawa mo ka naman pala type. So baka wala pa, hindi pa makabuo. Correct. Hindi natin sure, 'di ba? So so mali ba yung itapon sa dagat-dagatang apoy? Mali ba, Jegs? Kahit hindi niya na itapon. Ano na lang. Matik na. Oo, doon na papunta. Oo. Kasi Kasi ganun sa ginawa nung mister niya, papunta na siya doon eh. papunta na siya doon. So, Wala ka nang gagawin eh. ito na lang pala, Faye. Teka lang, naisip ko lang nasa 20s. Oo. Ay, ang bata pala Bata pa nga eh. Ang bata pala ng papalit kay Satanas. Ang young niya. Medyo bata. Nakakaloka. Late 20s, Grabe, mga no? 28, O, yan, something ata to si basta, Faye. Diyos ko po, nakakalurky. Hindi, tinatanong mo sa amin kung anong gagawin. Malinaw siya, malabo lang yung isip mo ngayon. Correct. Diba? So, malinaw na this is an indication of una, regardless muna of the gender. Indication of Adultery. diba? Indikasyon na hindi siya loyal sa'yo. Merong nawala, which is yung honesty, trust, nawala Correct. na lahat yan sa relationship. So you really know what to do. Nag-double lang kasi may gender pa nakasama. Nag-triple lang kasi kunwari ang pangwala kahit meron, 'di ba? So ganun. Pero alam mo naman talaga kung ano ang dapat gawin, which is to let go. Correct. 'Di ba? Imaginein mo, ikaw ba yung tipo ng tao na ito na nga yung sumaksak sa'yo, hahawakan mo pa yung kutsilyong ginamit sa hindi na, 'di ba? Correct. Yun, that's the right thing to do. To let go of this kasi puro sakit ng ulo ite. Well, diba? nararamdaman namin yung feeling mo, Faye, is parang gusto mong i-justify dahil mahal mo yung tao eh. Tama. Pero alam mo yung ang dapat gawin, kumprontahin mo siya and then let go. Correct. Bata ka pa. Oo, correct. Habang bata pa, hindi pa ganun kalalim yung mga pinagsamahan ninyo. Although kahit na hindi pa ganun kalalim or hindi pa maraming taon, no, yung nangyari sa inyong dalawa or yung na-discover mo, napakalalim na parang ilang taon ka na niya talagang, basta parang ilang taong worth of pain yan So paano na lang kung nagkaanak kayo na hindi mo na-discoveryhan to tapos nagkaanak kayo na ginagawa niya pala correct. yun. At ang malala dito, paano kung yung anak mo pa mismo yung makahuli? Ayun, oo. Diba? At least ikaw, kahit papaano, hindi naman sinasabing okay lang, no? Kahit papaano adult ka. Correct. Meron kang mga makakausap, meron kang pwede mong i-discern ito, pag-isipan, ganyan. 'Di ba? Pero kapag ka batay nakakita, markado na 'yun eh. Tama. Hindi mahirap na paano burahin? Ikaw nga hindi mo mabura-bura eh. Pwede mong gawin 'yan kasi medyo adult ka na, may mga pwede kang gawin, 'di ba? May mga pwede kang kausapin, pero paano kapag ka bata? So, in a way, 'di ba? Blessing na nalaman mo na maaga. Hindi ko sinasabing blessing na ng lalaki siya, blessing na may ganito. Blessing na nalaman mo ng mas maaga. Actually, diba? mga way din to ni Lord masakit kung minsan para makita natin yung katotohanan na kagaya itong nangyari talaga to, it's a clear cut na stop it. Wag mo nang i-post. Siguro malamang pag medyo sinugar coat mo pa, pag tinanong mo pa,
May pumunta daw dito na na parang Oo. sasakyan nakapark sa atin. Sabi niya, si brother ano yun, yung tropa ko. Nag-brother bumisita din pa, di ba? Nagsiserve sa church namin. May pag ganun pa. Di Bihira ba? naman, no? So nadagdagan na naman yung Correct. Nadagdagan na naman yung kasalanan at yung inis mo at irita mo. Bakit? Oo. Kasi nag-sugarcoat ka, Oo. hinihintay mo pa, pinakikinggan mo pa kung paano siya magsinungaling sa'yo, di ba? So, hindi naman din nakatulong. Oo. Tsaka baka ang mangyari pa, baka yung mental mo, baka lumala pa, ikaw pa yung mapahamak ng sobra. At baka kung ano pang gawin mo sa asawa mo. Oh, 'di ba? Di ba? O yung Magkakasala ka pa. correct. Ang ending, ikaw patuloy yung may kasalanan. Oo. Kahit hindi naman ikaw yung may kasalanan, 'di Correct. ba? Oo. Baka magdilim yung paningin mo ba? Mhm. 'Di ba? Ano magawa mo? Correct. At ayaw naman nating umabot doon. Correct. Oo. 'Di ba? So, May mga bagay lang talaga kung minsan pinapakita si Lord na masakit para sa atin. masakit. Masakit, mabigat, hindi natin maiintindihan, but eventually, pagkatapos niyan, malalaman mo kung bakit nangyari yan. Like for example, sa akin, kasi galing ako sa mission, di ba ngayon, nung nakaraang mission na dapat pupunta kami sa bundok, hindi kami natuloy. Sobrang lakas ng ulan. Parang nalungkot ako. Nalungkot kami lahat. Yun pala, inaatake na ako sa puso. Nagkaroon ako ng heart attack. Diba? So yung mga ganyan kasi hindi pala, protection sa correct, atin. protection. Kasi kung nandun ka sa Wala na. bundok, O patay na. wala na akong partner ulit. Walang sumalo kay Christopher. Correct, oo. Diba? So, everything eventually works out for the good. Uh-huh. And God knows that from Oo. the very beginning. Oh, Hindi yun ka nga. pa pinapanganak, alam na niya eh. Oo, tama. Oo, kasi ang Panginoon natin, our Lord, is nag-i-exist sa beyond space and time. Kasi siya nag-create nun eh. Correct. Nakikita. Kaya alam niya anong mangyayari at alam niya yung sa hinaharap at sa nakaraan. Ay. Diba? So, yun. Ang kailangan mong gawin, Faye, although ang dali-dali lang namin sabihin, ito gagawin mo, Faye, ha? Diba? This is something, of course, that is very difficult to do, but you know what to do. Yeah. At this point, hindi ito yung para maging mag-isa ka. So, if you need people to surround you and talk to you, at sana itong mga Yes. taong tumabuti ang impluensya, ha? Kasi Oo, wag kang baka mamaya, susulsulan. correct, baka mamaya mga masasamang impluensya din. Oo. Pipiliin mo din yung mga taong papasok sa buhay mo, 'di ba? Magpa-guide ka. Magpa-guide ka kung papaano at saka idasal mo ng bonggang-bongga na kayanin mo itong pagsubok na ito. Well, kung mahal mo yung asawa mo, kung mahal mo yung tao, sabihin mo yung totoo. Na Diba? Sabihin mo yung nalaman totoo. mo na. Nahuli mo sila. 'Di ba? Pero siyempre dahil for your own sake, lumayo ka muna. At eventually baka hindi natin alam, wala namang imposible kay Lord, 'di ba? Correct. Baguhin siya, magsisisi sa kanyang kasalanan. Hindi natin masasabi. Hindi natin mag-cross uli yung landas Oo, ninyo. hindi natin Oo. hello love again kayo, 'di ba? Correct, oo. Totoo, 'di ba? May ganong eksena. Hindi natin masasabi, Oo. wala nakakaalam niyan. Hindi mo ikaw nga hindi mo nalaman eh. Oo. Pinakasalan mo pa. Oo. Wala kang indikasyon whatsoever na may iba palang preference at saka Ayan. manlalalaki pala. Wala kasing nakakaalam eh. Oo. Pag nagdesisyon daw tayo, wag po natin ilagay doon sa mga possibility. Anong possibility? Doon tayo sa reasonable. Hindi sa mga, kasi lahat naman posible eh. Pero reasonable ba? Reasonable ba yan? Oo. Yung decision mo na Oo. ginagawa mo. Yan. Yan, di ba? Oo, ganun Pero na. hindi naman po ito ay pananakot para dun sa mga ikakasal, sa mga bagong kasal. Correct. Yan yun. Hindi para matakot po kayo. Di ba? Itong cruise ni Faye ay cruise niya. Oo. Na kailangan niyang pagdaanan. Oo. Iba naman yung sa inyo. Kaya huwag kayong matakot kasi may nagpapabate eh. Wedding day kasi nila today. O, di ba? Okay. hindi man sakto itong hindi man sakto itong inyong yung kwento na mahiwagang Burnay sa pagka-in love ninyo on your wedding day. Kasi issue to ni Faye. Okay. Hindi nyo to issue. So, wag kayong matakot. Wag kayong Ituloy nyo pa rin ang kasal. Oo. Kinakasal yung kapatid nung napakagaling na cake artist ko na si Andrew Burnay. Wow. Kinakasal daw ang kanyang kapatid na si Giselle Bornay and si Priyan Cuevas. Ay, kaya pala pinabate. Oo. Kasi Burnay. Burnay. Di ba sakto pa? Sakto sa mahiwagang Burnay sa kanilang mahiwagang kasal. Di ba? Congratulations. Huwag din kayo matatakot. Huwag kayo matatakot pa rin umibig. Ayan. Oo. Oo. Talagang ang bawat tao lang talaga ay may kanya-kanyang cruise. Oo.
dapat nag-uumpisa pala, kinakailangan nyo i-workout yung pagiging transparent nyo. Though hindi naman kasi nakukuha agad-agad yan. Hindi. Sabi ko nga Pero- sa inyo, ako ang tagal bago namin na-achieve yan Pero dapat goal ng mag-asawa yan na magiging transparent kayo. Paunti-unti, have to let go na i-open mo yung sarili mo sa asawa mo. Yes, correct. True lalo't walang halong eklavo. Faye, this is not going to be easy. Yeah. Pero hindi naman sinabi ni Lord na mawawalan tayo ng problema eh. Ang sinabi niya lang, He will see us through. Correct. Ang sabi niya lang, 'di ba, katulad ng kantang Footprints in the Sand, bibit-bitin niya tayo. So let's trust that everything will work out for the good. Hindi lang talaga madali yan sa ngayon. 'Di ba, Faye? Pero kaya mo yan. Kaya ni Lord yan. Yan. Surrender mo na kay Lord. Correct. Siya na, lead the way, Lord. Alam ni Lord ang kanyang ginagawa. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At ako naman ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!